Dalawa sa mga paborito kong lutuin ang bulalo at kare-kare. Alam nyo ba na masasarap pa yan kapag pinagsama natin? O yan ang ating featured recipe para sa araw na to. At ang tawag ko dito ay bulalo kare-kare. Ito yung mga sangkap na kakailanganin natin para sa ating recipe. Beef shank o bulalo. Ito naman yung roasted na peanuts. Gagamit din tayo ng sitaw. Talong. Siyempre, dapat meron din tayong bok choy o pechay. At suwete. Sibuyas. Bawang na dinikdik. At ng Knorr beef cube. Bukod sa mga sangkap na to, kailangan natin ng tubig, ng mantika, ng ground black pepper, cornstarch, at syempre, ng ginisang bagoong alamang. At eto naman yung kumpletong listahan ng mga sangkap na yan. Ready na ba kayo? O tara na, magluto na tayo. Magpapainit lang ako ng mantika sa palayok. Gagamit tayo ng palayok para maalala natin yung tradisyonal na panluto ng mga Pilipino. Sa oras na uminit na yung mantika, ilalagay na natin yung sibuyas. At igigisa ko lang to ng mga 30 seconds. Pagkatapos ay ilagay na natin yung bawang. Ito'y dinikdik na bawang na hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. Itutuloy ko lang ang pag-isa hanggang sa tuloy ng maging malambot yung sibuyas. At halu-haluin lang natin habang nagigisa tayo ha. At this point ay ready na to. Ilalagay ko na yung bulalo o yung tinatawag natin na beef shank. Manipis lang ang pagkakahiwa dito at ang ginagawa ko ay niluluto ko muna yung isang bahagi ng mga 30 seconds para lang mag-brown. At makaraan ng 30 seconds ay ibabaliktad ko naman ito. At ganun din, itutuloy ko lang ang pagluto sa kabilang side. So and after 30 seconds, ready na to. Ibabaliktad ko lang uli dun sa unang side na nasa ibabaw. Mas maganda kasi tingnan. Pero hindi nyo na kailangan ibaliktad ha. So kumbaga 2 beses lang iluto, okay na to. Pagkatapos ay maglalagay na ako ng tubig. At papakuluan lang natin itong beef shank o itong bulalo hanggang sa tuloy na itong lumambot. Takpan lang muna natin itong palayok. At pabayaan natin kumulo yung tubig. After 10 minutes sa pagpapakulo, mapapansin niyo lumulutang na yung scums. Dapat tanggalin natin kaagad yan. Kukuha ako ng malaking spoon at isa-skim ko lang yung scums. Importante na malinis dapat yung kinakain natin. Kaya dapat kapag may mga lumulutang na ganyan, tatanggalin natin kaagad. Tatakpan ko lang itong palayok at itutuloy ko ang pagluto hanggang sa lumambot na itong bulalo. Ang gamit kong apoy ay mahina lang. Lulutuin ko lang ito ng mga 2.5 hanggang 3 oras. At habang nangyayari yan, i-prepare muna natin yung atsuete. Nagpakulo lang ako ng tubig sa isang saucepan. Once na kumulo na ilagay na natin yung atsuete, papakuluan lang natin ito ng 1 minuto. At after 1 minute, ready na to. Itatabi lang muna natin. Kumapit na yung kulay ng atsuete sa tubig. Ngayon naman, yung roasted peanuts ang ating i-prepare. Nilalagay ko lang ito sa food processor. At pagkatapos ay pinaprocess ko lang ito hanggang sa maging paste na. Hindi na natin kailangan gumamit ng peanut butter. Ito talaga purong-purong mani. At yan, ready na to. At ipapakita ko lang sa inyo yung consistency na dapat nating ma-achieve pagdating dito sa mani. So, ganyan dapat. Medyo may katagalan lang, mga 5 to 6 minutes. At this point ay malambot na itong beef shank o itong bulalo. At kung mapapansin niyo, lahat ng mantika nandito na nakalutang. Kaya ang gagawin ko ay skim ko lang uli. Basta ang importante, gawin natin yung ating best effort para matanggal yung mga lumulutang na mantika. At ilagay na natin yung ating peanut paste. Ito yung mani na food processor natin kanina lang. So yan, ilagay na natin lahat. At i-ready ko na rin yung napakuluan na natin na tubig o yung ating atsuete water. Kukuha lang ako ng pansala, ibubuhos ko lang yung liquid, at yan. Ito yung nagbibigay ng kulay dito sa ating kare-kare.
Hahaluin ko lang muna itong mabuti. Pero syempre, habang inahalo natin ito, hindi kaagad magdi-dilute yung ating peanut paste dito sa liquid, no? So, kailangan muna nating pakuluan pa to. Kaya tatakpan muna natin itong palayok. Papakuluan ko lang ng 5 minuto. And after 5 minutes ay ready na. At eto na rin yung kulay na aking expected. So, haluin lang natin sandali. At ito yung sekreto ko kapag nagluluto ng kare-kare. Naglalagay ako ng Knorr beef cube. Sa totoo lang, kahit wala ng bagoong, pwede na pwede yan. Pero syempre, kapag nilagyan natin ng bagoong alamang, masasarap pa yan. Hahaluin ko lang at tatakpan ko. Papabayaan ko lang tumaluto ng mga 3 minuto pa. And after 3 minutes, papalaputin na natin yung sauce. Naglalagay lang ako ng cornstarch na nilagyan ko ng tubig. Kumbaga pinaghalo ko lang yung cornstarch at tubig. Pagkalagay, haluin natin kaagad at mapapansin niyo habang umiinit itong ating liquid na mixture, unti-unti ang lalapot. Kaya naman kailangan natin itong halu-haluin para nang sa ganun hindi lang yung lugar na pinaglagyan natin ng cornstarch mixture yung lalapot. Yan. Titimplahan ko lang ito ng ground black pepper. At okay na yan. So itong kare-kare na niluto natin ngayon, hindi ito masyadong malapot Taman-tama lang. At maglalagay na tayo ng gulay. Pagdating sa gulay, uunahin kong ilalagay yung talong. Hiniwa ko lang ito. Ito naman yung sitaw. Tatakpan ko lang at lulutuin ko lang ito ng 5 minuto. Hindi ko na muna hinalo, papabayaan natin yung steam ng ating liquid na magluto sa sitaw at sa talong. At this point ay ready na to, di ba? Ang ganda ng kulay ng sitaw. Kaya ako hindi muna hinahalo. Kailangan ko lang itong ispread dito sa lutuan at ilalagay na natin yung bok choy. Pwede tayong gumamit syempre ng pechay. At kung meron kayong puso ng saging, pwede nyo pa itong haluan. Itutuloy ko lang ang pagluto dito ng mga 3 minuto pa. Pagkatapos ay ilipat na natin to sa isang serving plate. At iserve na natin kasama yung bagoong alamang na ginisa. Ito na ang ating bulalo, kare-kare, with bagoong alamang. Kanin na lang ang kulang. Okay na to. Tara na, kain na tayo. Bulalo, tapos may kare-kare. At may masarap pa na ginisang bagoong alamang. Nako, yan tatlong yan pag pinagsama-sama. Di, ang sarap, di ba? Solve na solve talaga. Sana ay nagustuhan nyo itong ating featured dish. Itong ating bulalo kare-kare. Nako, kung hindi nyo pa nasusubukan to, subukan nyo na itong recipe at sigurado ko, matatakam kayo, masasarapan kayo, and at the same time, mabubusog din kayo. At sana'y may natutunan din kayong bago Sana rin nakatulong itong video na to para ma-reintroduce sa inyo ang paggamit ng palayok sa pagluto. Diba? Hindi naman natin may tatago na ito talaga yung mga unang ginagamit na lutuan ng mga Pilipino. Yun nga lang sa atin kasi mas naging convenient na yung mga modern cookwares, diba? Pero paminsan-minsan subukan pa rin natin ang palayok. Napakaganda talaga itong gamitin na panluto para din ma-experience natin. Yan. At sa inyong lahat, maraming salamat sa pagnood ng video na to. Sa inyo naman lagi nagko-comment at lagi nag-share, mag-shoutout muna tayo. Hello sa'yo, blessed by God. Hi rin, Ken Z, kay Dongchar TV. Hello sa'yo, Nila Garcia, kay Carrie Mars at kay Anis23. Hello rin sa'yo, Pinoy Travel and Cooking at kay Nurse City. Hello Michael Gumban, Art G at kay Rai Kisumbing. Hello Miles Hortaleza at kay Clave Visuals. Hi sa'yo Onestagram at kay Lay Soliman. Hello Angge Sabsalon, kay Lutong Simple Lang at iba pa. Sa'yo rin Ellen Deliosa at kay Home Chef. Hi sa'yo Zia Kimberly Bryan, Peter Paul Balite. Hello rin sa'yo Erickson Bagsik at kay R-Mac Vlogs. Hello Golda McLean, Patrings Kusina, kay Lalaine Cagnayo. Hello sa'yo Marites Tamse at kay Bonji Texas Macas. Hi Kat A, kay Pikachu Analiza Calleja. Hello sa inyo. Michelle Meralias. Hello sa'yo. Kay Chermanos Herman at kay
Alo's Kitchen. Maraming salamat sa inyong lahat sa pag-comment at sa pag-share ng ating video. At syempre sa laging pagtangkilik sa panlasang Pinoy. Sana huwag kayong magsawa ha. Para doon naman sa inyo na may mga food request or recipe request, sabihin nyo lang sa akin at pilitin natin gawin yan. Doon sa mga may Instagram account, pakifollow nyo naman ako sa Instagram, isearch nyo lang Panlasang Pinoy. At dito naman sa inyo na hindi pa nagsasubscribe sa YouTube, baka pwede naman mag-subscribe kayo. I-click nyo lang yung subscribe button na makikita ninyo sa ilalim ng inyong mga videos. Ayan, maraming salamat ulit sa pagnood ng video na to at sana'y huwag kayong magsawa ha. Magkita-kita tayo sa ating susunod na video ulit. Hanggang sa muli.